Anak. Walis. Eh, nereng. Mahaba bang kontrata yan nak? Nak. Go. Ang tagal ng bus niya eh. Nag-aantay siya ng bus niya. So, nag-snow kagabi. Shovel mo na siya. Shovel, walis mo na siya. Oh, your bus is there. Okay. Kunin mo na yung ano mo. <laughs> Yan na yung bus niya, oh. Sana yung si Kuya Ken. May uh, mabait ng kapitbahay ko. Thank you! <laughs> sinasama nyo yung aking uh, ano sa pag uh, Ayan uh, si Kuya Kale nyo yung aking uh, ano, pathway ayan ayan so tapos na akong mag uh, shovel so hindi hmm. mo wala, wala ang sipon dito ano ba yan So kita nyo yan hey. Ayan o Sumula so, dito Hanggang doon Hindi mo naman talaga masimut simut Ang ginagawa ko minsan kapag uh, uh, Sinipag ako Minawalisan ko sa may, may ano ko dito May walis ting galing ng Pilipinas Kaya yon Minawalis ko siya Yeah <laughs> Para malinis. So, meron pa dito sa daanan. Yung kapitbahay ko, uh, sinobel na yung uh, blower pala. Ginamitan niya ng blower yung uh, doon sa malapit sa kanyang side. Ayan. Ganito, ganun talaga dito. No? Napakabait ng mga tao. Yung mga kapitbahay. Uh, minsan kasi pag, pag nag-shovel din ako, eh, Dinadamay ko yung kanya doon. <laughs> yeah. So yan, halos lahat dito ng kapitbahay ko kilala ko na rin. Napakabait ng na mga ng mga kapitbahay. Kahit na hindi katulad sa atin na kailangan ng mga kapitbahay, pagka nagkita-kita kayo sa labas. Ayan, so doon lang kayo nag nagpapag-usap, nag-uusap minsan. So yeah, napakabait nila. Napakabaw ayos. <clears throat> isang kapitbahay ko nga dito eh hindi ako minsan magkayak so nagkayak kami yan Whew. maganda panahon uh, negative 6 ayan so ganun lang pagka ano talaga ang itinanim mo uh, yun din talaga ang aanihin mo ano so pag naging mabuti ka tayo sa mga kapitbahay natin eventually Mabuti din yung mga pakikitungo nila sa atin <coughs> ganoon naman talaga tayo mga Pilipino marunong tayong makisama yeah. Uh, tayo kumbaga minsan advantage eh bentaha oops may sumili pa you know, uh. may babae sa loob may sa likod ng pinto ayan so ganoon lang Oh, naririnig niyo nag-blower pa rin siya doon sa ano, sa kapitbahay. <laughs> Meron nga ang isang doong matanda eh, dito sa kapitbahay na 'yan. Ah, uh, yeah, ko nga mamaya din yung kaniyang uh, anong tawag dito, pathway. Mm -hmm. Kasi minsan yung uh, shovel yung anak ko eh, matanda na 'yon, sabi niya, uh, pwede bang pakidamay yung ano? <laughs> sabi ko sa anak ko, "Yes, yeah, sa damay mo yung ano yung, sa kanya." Alam mo 'yon? Sarap ng ano? Sarap ng panahon. Na. Uh, yung berado mong uh, sipon na tatanggal dahil sa lamig. <laughs> 'Yan. Ah, uh, may mga Christmas may mga Christmas lights na dito sa sa aming deck. Ayun oh. No? 'Yan, may Christmas lights na nanilagay. <laughs> yeah. Magandang araw sa bawat isa. Sana ay nasa maayos kayong uh, kalagayan sa kabila ng uh, nararanasan natin sa ating panahon. Ayan, so kanya-kanyang uh, ano tayo, kanya-kanyang uh, mga pagsubok na dinadaanan pero wala namang uh, pagsubok na hindi natin kakayanin. Di ba? So sa tulong at biyaya ng ating Panginoon tayo ay nakapagpapatuloy sa ating buhay kaya ayan sa paggawa natin ng uh, mabuti sa ating kapwa so ipagpatuloy natin yan no? Uh, paggawa natin ng uh, maayos so ipagpatuloy natin yan upang uh, you know, tayo ay maging uh, kumbaga ehemplo no? sa, sa ating pamilya sa ating mga kapitbahay yeah ipakita natin na tayo ay tunay na kumbaga ah, anak ng ating Panginoon ayan yun ang, nama, na, yun ang mahalaga sa lahat eh na sabi ko nga kung ano yung itong buhay na ito na rig, nirigalo sa atin ng Panginoon ay siya ding regalo na ibibigay natin sa kanya sa pamamagitan ng ating pagkikipagkapwa tao papaano maipapadawa pagmamahal ng Panginoon Siyempre, sa pamamagitan mo, di ba? Papaano natin maipapadama ang uh, pagyakap, ang pagtapik, di ba? Ang presensya ng Panginoon. So, sa pamamagitan mo, uh, aking mga kaibigan dyan sa kabilang screen na ito, ay pwede natin maipadama ang pagmamahal ng Panginoon, ang pagtapik, ang pagyakap, ang, uh, you know, sa pagkikipagkapwa uh, tao taon natin. So, yan. Walang ibang gagamitin ng Panginoon kundi ikaw. Ayan. So, sumasamo so ito ang aking dalangin sa aking mga kaibigan sa kabilang screen na ito na ikaw ay gamitin ng Panginoon, pagpalain ng Panginoon sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ayan. Na ikaw ay maging isang uh, ehemplo. Ayan. Na ang salita ng Panginoon ay iyong uh, lakaran. Ang salita ng Panginoon ay, ay ang siyang iyong gabay, no? sa iyong buhay upang tayo maging matagumpay sa lahat ng laban na ating buhay. Especially sa panahon na ito, uh, maraming pagsubok pero walang hindi tayo kakayanin sa biyaya, sa grasya ng ating Panginoon. di diba? Kaya, yun nga lang eh, sa simpleng uh, pagsyosyobel lang, lang, ba diba? Uh, sa pathway ng iyong kapitbahay. So, uh, kumbaga, na nararamdaman nila na hindi lang ikaw eh, basta basta ang kapitbahay kundi ikaw yung kapitbahay na may puso ikaw yung kapitbahay na mabuti di ba? so yan, sa pamamagitan yan uh, pwede nating uh, ma-reflect yung Diyos na meron tayo katulad yan, hanggang ngayon nandun pa siya sa kapitbahay <laughs> naririnig niyo yung parang ano yung nagsusobel na yan nandun siya sa kapitbahay, nagsusobel din <laughs> napakabait Itong sa aking kapitbahay na ito, lagi ko siyang kausap especially pagka summer, 'yan. Minsan nga pag nagiihaw ako diyan sa labas, sabi niya, "Wow. Ang bango naman ng iniihaw mo." Sabi niya, "Ano ba ang uh, niluluto mo? Ano bang nilalagay mo?" Sabi ko, "Nilalagyan ko lang yan ng ano, ng luya." <laughs> 'Di ba pag iniihaw nilagay natin ng luya, medyo mabango. Kaya po 'yun. Uh, mga kaibigan ko, diyan sa screen, sa likod ng screen na ito. Ah, uh, magpatuloy po tayo sa ating uh, paglilingkod sa ating Panginoon sa pamamagitan ng uh, you know, sa, sa pamamagitan ng buhay natin. Ayan. So, yeah. Pupuntahan muna ako doon sa kabila, doon sa kapitbahay namin na medyo ano na, matanda na. So, hindi pa na-shower yung kanyang harapan. Ah, uh, i ko muna yung harapan para naman na uh, hindi na siya mahirapan pa alam mo naman mga matatanda na medyo hirap na sa ano you know, mga gawain di ba yeah. sa trabaho ko nga eh, yung mga sa nursing home yung mga matatanda doon eh alam mo yun yung pag uh, simpleng pag on mo lang ng tv nila alam mo yun simpleng pag urong mo lang ng bed nila napakalaki yung bagay na sa kanila you know? so yeah uh, god bless you all at mabuhay ang bawat isa ang pagpapala ng panginoon ay nasa atin Salamat at uh, isang, again, uulitin ko, ang biyaya ng Panginoon at ang kalakasan ay nasa sa iyo at ang pagpapala ng Panginoon ay nasa sa iyo. Hindi lang sa iyo kundi sa iyong pamilya, sa lahat ng membro ng iyong pamilya, ng iyong mga kaibigan, ikaw ay magiging pagpapala. God bless.